Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. I'm Genelyn Sandaga and for today's video ay a skin tone tutorial using color pencil. So let's start the video. So ang gagamitin natin is itong Prisma color, 36 colors, and itong vellum board. I highly suggest tong vellum board kasi bukod sa mura na, 19 pesos lang, may 10 sheets ka na ng paper and makapal to, 200 GSM. Ito is short size. Tapos itong Prisma color, ito is regalo sa akin to ni Genelyn before ng Christmas. And then, ang bili niya yata dito is, I think, mga 2,100. And ngayon is yung Prisma color is parang affordable na ngayon kasi 50% off ngayon. And I think mga 1,000 plus na lang to. 1,300, mga ganun yung price niya. And ang laking binaba, diba? 50%. And ang tagal na rin sa akin ito. And medyo madumi yun kasi ginawa kong palette before. And actually, hindi ko masyadong ginagamit yung mga green, blue kasi hindi ako masyadong gumagawa ng landscape dito, more on portrait. Ang mainly na gagamitin natin is itong white, light peach, and you can add pink or red para sa mga pinkish area, and then violet and green para sa variant ng skin. And then ito sa shadow is itong dark brown and then itong sienna brown. And you can add colors from this. This is not the standard or the only way. And again, this is just my humble opinion and suggestions. And bago tayo dumako sa mismong portrait, mag-practice muna tayo dito sa basic shape na circle. So, kunyari ito yung skin. So, ang una natin gagawin is parang yung sa, base tone. So, ang gamit ko is itong light peach. Yan. And yung pa-circle lang yung stroke ko and super lightly pa lang kasi magbablocking pa lang tayo ng colors. And dito, hindi ko masyado nilalagyan kasi ito yung parang highlight natin. Ilalagyan ko ng onte. And itong Prisma color is super pigmented nito kahit hindi na tayo kumuha ng pang-blending. Kahit mismong pencil yung pang-blend natin, yung color white. Mag-layer tayo ng peach. So, yan. Nandito yung lightning and nandito yung shadow. And ganun din, pa-circle-circle lang yung pa-stroke ko. And nilalagay ko siya dito. Hindi na ako naglalagay dyan ng peach. Parang dito yung white, yung pa-half tone, yung base tone pa-half tone na dito. And napaka-ano pa niya, yung parang hindi pa siya ganun ka-smooth. Mamaya is iba-blend natin yan with this pencil. The fourth color is itong sienna brown. And itong skin tone na to is medyo fair skin. Pa-circle-circle lang din. And then ito na yung pa-shadow natin. Half tone ng shadow. Then ito na yung shadow. Ang gamit ko is itong dark brown. Yan. And nilalagay ko lang dito sa pinaka-end ng circle. Then ngayon is gagamit na ako ng color white para dito sa highlight na to. And dito lang ako maglalagay. And ngayon is super dinidiin ko yung pressure ko. Pero be careful para hindi masyado ma-hurt yung paper. Yung tamang-tamang pressure lang. Etong second color, ganun lang din yung color niya. Yung sa ordering ng color natin. And ngayon is parang nagsisecond layer tayo para match pigmented. Okay? Ayan. And medyo enough pressure lang. Yan. And makikita nyo is maganda yung pagkakablend nito. And paabutin natin hanggang dito. And make sure walang mga bald spot dito. I-fill nyo lahat. And pa-circle-circle lang yung stroke nyo. Mag-add tayo ng white. Yan. So, parang ino-overlap ko lang siya dito sa light flesh para nicely blend. Diba, makikita nyo is maganda yung pagkakablend ng color nila and super pigmented, super vibrant ng color. And i-blend pa natin ito gamit itong light flesh. Then ngayon is gagamit ako ng color peach. Ito yung much darker kaysa dito sa second color natin. Ito yung pang third color na natin. And i-overlap ko siya dito sa light peach. Yan, para okay yung pag-blending niya. Pa-circle-circle lang. And i-overlap ko na siya dito. Ito yung transition natin from the shadow na. Yan. Ang ginagamit ko ngayong color is sienna brown. Ito na yung shadow natin. Half tone pa shadow. Yan. Tapos i-overlap ko siya dito sa peach na kinolor natin before. Yan. Para ma-blend sila. Okay. Itong color peach and ito yung ipapang-blend natin dito para okay yung hindi masyadong harsh line. Yan. Parang i-overlap lang natin siya dito sa sienna brown para blend. And I think hindi yata super circle yung ito. Medyo baliko yung circle lang niya.
Ito na yung pinaka-shadow natin. Itong dark brown. So, ilaline ko lang siya dito. Okay. And dito ko siya nilaline. And ino-overlap ko siya dito sa sienna brown. Yan. Para ma-blend sila. And pwede mong palakihin yung shadow yan. I-overlap mo lang siya dito sa peach. So, ganito yung skin tone na gagawin natin for today. Medyo fair skin tone siya. And may light sketch na ako dito. Ang reference ko is si Lipa. And I suggest na ilagay nyo dito yung mga sa tingin nyo na gagamitin nyo. And huwag masyadong marami dito. Kunyari, habang nag-drawing kayo dyan, medyo maghahanap pa kayo dyan kapag super magulo dito sa table nyo. So, as much as possible, clean yung table nyo. And before, meron akong color pencil tutorial. Ang gamit ko doon is Faber-Castell. And ngayon is Prisma color pencil. I think medyo really different sila in terms of pigment. Ito kasi is wax base. I don't know kung anong base yun. Basta hindi siya super pigmented. Kailangan pa talaga ng add more layering sa Faber-Castell. Hindi tayo magkukulay ng hair dito, as in skin tone lang talaga to. So gagamit ako nitong peach para sa mga base tone. And napaka-important na colored yung reference nyo para hindi rin masyadong mahirap sa mga pag-identify ng mga color. And light pa lang ako nagsimula ako dito sa forehead niya. Ngayon is pupunta na ako dito sa around the eye. Ito yung sa pisngi niya na. And dito is medyo may contour dito. And gamit itong sienna brown, ito is mga shadow part na. And again, lightly lang. And dito is may eyeshadow siya. And usually yung around the eyes is darker yun. Yun sa mga pa-eye bags, ganun. And depende sa preference and reference. And gamit tayo ng dark sienna para sa bridge ng nose niya. And then gamit tayo ng light peach. Dito sa side na to is medyo lighter. Ito yung more on highlight dito. And dito is maglilib ako ng color white. Tapos lalagyan ko na lang ng color white mamaya. And sa banda dito is gagamit ako ng rose para sa blush niya. And onting blush dito. Gamit ako ng color black kasi dito is may darker. Ito yung sa shadow ng hair niya. And lagyan din natin to ng outline ng color black. In here is gagamit ako ng light umber para sa contour niya dito. Yan. And ngayon, hindi pa tayo masyadong nagdidiin na. Mga light pressure pa lang to. Para mga blacking pa lang tayo ng color. Sienna para sa half tone dito sa pa-shadow na dito. Tapos, lagyan natin dito ng color peach dito sa rosy cheek niya. Yun, lagyan natin ng rose kanina. Tapos, light peach dito. Ito yung mga light tone niya dito. Yung mga highlight niya. Gamit tayo ng white color para i-blend natin to. Ito yung highlight. I-blend na tayo dito ng color. And yung pressure ko is medyo dumidiin na. Tapos, itong light flesh, blend natin. I-overlap natin sa white na ginawa natin. And then, gamit tayo ng color peach. And dito sa pa-cheekbone niya. And yung pressure ko is medyo dumidiin na. Okay. Para fini-fill na natin yung mga blank area. Kita nyo is medyo tumitingkad na yung color niya dito. Tapos i-blend natin yung dito. Ito yung mga base tone natin. Itong light peach. I-darken na rin natin yung mga shadow niya dito. Tapos gamit tayo ng peach para i-blend natin. And ito yung sa base tone nito. Ino-overlap ko na siya dito para biniblend ko na. Fini-fill ko na lahat. Wala na akong tinitirang spot dito. So this one is a much closer look. Gumamit ako ng Parma Violet para sa variation skin niya. Kasi nakita ko sa reference is may onting violet tone dito. So yun, para add ng variation sa skin niya. And gamit ako ng rose para sa mga pinkish tone dito. Then, balik tayo sa color ng sienna brown. Ito yung baba niya. Ito yung jaw na. Yan. Brown dito. So, add tayo ng color brown. Tapos, itong color peach. Medyo diinan na natin yung pag-color niya dito. I-fill na natin yan. I-overlap ko siya dito sa mga brown na ginawa natin. And, itong gamit yung white, i-fill natin to yung mga bald spot dito para maging lighter color and para mag-blend yung mga color. And dito ulit tayo sa baba niya, itong gamit ng light flesh, ito kasi is light color, may highlight dito. Bago tayo gumamit ng white, mag-layer muna tayo ng light layer with a light flesh. Yan, pa-circle lang dyan. And then dito is may yung ano niya dito, cheekbone. So super light lang. And lagay din ako ng violet dito. Panlagay ng features niya, ng mga muscle niya dito
sa along the chin area. Lagyan natin ng rosy cheek na dito with a rose color. Ang ginagamit ko is itong dark sienna. Tapos, nagko-color lang ako ng light as I can dito sa mga bone structure niya. And also, I suggest na pag-aralan yung face anatomy. Ay, mabilis ang ano lang to. So, ito yung anatomy. So, ito is, yung nagbasa ako ng libro about dito. Tapos, yung reference ko is yung sa from the book. So, ayun yung mga, ano na, ito is, yan. Makikita yung bone structure niya dyan. May mga shadow yan dyan. Yan. Dito sa part na yan is may shadow yan kasi dito yung general bone niya, frontal bone, ito yung nasal bone. Tapos, di ba, syempre may bone, may muscle din. Ito yung bone, tapos ito yung with muscle na. So, makikita mo is may line pa rin siya dyan. Basta angat na angat yung bone niya dito. Abang tawag dyan. Yung 11 is temporalis, fills the temple and attaches to the lower jaw, behind the zygomatic arc, a chewing muscle. Tapos, ito yung pag-smile dito. Yan. Sometimes, yung layer dyan is medyo may dark tone dyan, di ba? So, ang tawag dyan is zygomaticus major. Pulls the mouth upward as a smiling. So, yan. Lang yan. Very something lang dito sa face niya. And ito yung parang nagli-layer tayo ng mga color. So, dito before, di ba, nag-layer ako dito ng violet. Ngayon naman is nilalagyan ko ng color brown. Para kapag nilagyan natin siya ng peach is, dito magda-darker, dito is lighter, di ba? So, ayan na to is yung zygomaticus major. I'm not really sure lang yan. Basta may zygomaticus. Then, gamit tayo ng light peach. And light pa rin na. Dito. Mamaya na nating i-fill yan. No pressure at all. Basta super light lang. And dito rin sa color pencil is hindi rin ganun madali magpura dito. Kahit na pencil siya, diba? Kapag sinabing pencil is nabubura. Pero dito is may maiiwan siyang pigment. Like, kunyari ito. Burahin natin yan. Kasi yung pampura ko. Burahin natin siya dito. Ayan. Yan, binuro ko siya yan. Diba? Hindi siya totally white mong mabubura. Tapos, i-overlay natin itong light peach dito sa rose na ginawa natin. And I keep saying na color pink. Pero rose yung ano niya, baka malito kayo. Isa lang yung rose and pink. Kasi yung pink is parang pang-generalize, diba? And then yung rose is parang mga specific color ng tone ng color pink. And ito nilalagay ko sa almost everything dito sa face niya. Pag nilagyan natin ng white, hindi siya totally white. May something pigment siya dyan. And dito sa chin niya is i-fill na natin with a white color. So, yung pressure ko is medyo dumidiin na para ma-fill lahat ng spot na yan. And ito naman kasing Prisma color is super soft niya. Yung parang candle-like yung texture niya. Ganun yung feeling ko. Important na mag-color muna kayo dito, yung light color ng violet or color brown, yung much darker color. Kaysa yung parang ipipure peach na lang siya or ipipure color brown. Maganda yung layering lalo na kapag limited yung color mo. Like for example in here, itong color brown, yan. Lilayer mo siya ng color peach, yan. Diba? Para yung peach, ito yung color peach talaga. And ito yung color, ito yung sienna brown, di ba? So, ito yung color niyan. And also, you can, para mas ma-intensify pa yan, maging dark brown pa yan kapag lalagyan mo pa ng brown na ganyan. Kasi nga, di ba, hindi naman to wet medium para i-mix natin sila, mag-premix tayo ng color. So, ang ginagawa natin dito is layering. And then, yun is, mag-fill na tayo ng color is ito yung pressure na, yung enough pressure, yung base tone natin. Itong light peach. And lagyan natin ng color white sa gitna para medyo i-lighten natin yan for highlight. I-blend natin yung sa mga kilid-kilid niya with a light peach. Okay? Nakikita nyo, yung kapag dinidiinan ko, na fini-fill ko na yung color niyan. Diba? Ito is yung rose. And then kapag yung enough pressure ko, yung makikita nyo is parang nagiging solid na yung color. And then, ganun lang yung technique. Tapos, di ba yan, ayun yung mga nilagyan natin ng mga rose color. Tapos, ngayon is medyo pinipressure ko na siya kasi biniblend ko na yung mga color. Parang fini-fill ko na lahat ng mga color na blocking. Kasi, ito na, ma-explain ko na naman ulit. Lang yan. Kasi, di ba yan, kapag nag-color ka dyan ng ganyan, may mga white spot pa dyan na hindi mo na-feel. Tapos, itong pang-blending natin, kasi nga, hindi tayo naggumagamit ng pang-smudge o yung cloth or tissue, mga ganyan. Ang ginagawa natin is biniblend natin sila gamit itong pencil. So, ayan no. Ayan yung makikita yung biniblend natin.
Ayan yung color white. So, tapos ilalayer natin sila. Yung pressure ko is medyo enough pressure, medyo madiin. Parang nagbe-blend na sila. So, ayan yung wala pang spot. Ayan yung may white. And then, makikita nyo is nagpipigment siyang ganyan kasi yung paper is naka-absorb na siya ng enough product. Hindi niya na kayang tumanggap ng another product pa. So, ito yung peach. Yan. Diba? Kita nyo is biniblend natin sila gamit lang itong pencil without the use of smudging tool. Also, make sure na malinis tong color white nyo. Usually, kapag nagbe-blend tayo is kumukuha siya ng mga other color. Nadudumihan yung color pencil. Linisin nyo lang. And paglilinis na is ganto-ganto nyo lang siya sa paper. Yan, malinis na yan. So, I think na-build na natin yung skin tone niya, diba? Sa face and then sa ito, sa nose, madali na lang yun kasi wala namang masyadong facial feature dyan. Ito yung frontal bone niya is super, lang yan, mabilisan lang. And dito na tayo sa forehead. Ang ginagamit ko is itong sienna brown. Tapos, light as you can lang dito. So, ganun lang din yung technique. Balik tayo dito sa light peach. Okay, lagay nyo lang sa almost everything. Para hindi rin kayo ma-overwhelm. Part by part nyo siyang gawin. Yung nakita nyo, diba? Ito yung inuna ko, second, third, and fourth. Pero, not in order yan sometimes, Depende sa anong trip nyo, anong gusto nyo, sa preference nyo. Nag-first layer na tayo dyan ng mga colors. Ngayon is, medyo didiinan na natin yung paggamit natin ito. So, paulit-ulit ako lang yan. Kasi, gano'n naman talaga yung way. Repeat the process lang talaga. Enough pressure para mag-blend sila. Yung white and yung light flesh. And medyo i-overlay nyo siya. Sa ilong is, medyo may contour-contour dito. So, much darker color. Ang ginagamit ko is itong sienna brown. Medyo dinidiinan ko and nalagyan ko ng itim yung nostril niya. Ayun, i-contour muna natin yung nose niya. And dito sa nose is medyo ma-reddish siya dito. So, gagamit ako ng mga pinkish tone, itong rose color. And light lang yung pag-shade ko. And gamit ako ng peach. Yan. Ito is medyo madiin yung pressure ko. And i-color natin siya dito sa bridge ng nose niya. Sa gilid lang. So, dito na tayo sa leeg niya. And dito is much darker color. Yan. Ang ginagamit ko is itong dark brown. And then, nilaline ko yung shadow niya dito sa chin and then sa jaw. Para mas define. Then, gamitin na natin tong light flesh pang color lang, pang base tone natin dito. Sa leg kasi is usually darker siya kasi nga shadow nitong face natin. And then, gamit na tayo ng light peach. Ito, pang transition na natin to sa color white. And hanggang dyan yung leg niya kasi may siya dito, may quintus siya. So, hanggang dyan lang yung kinulayan natin. I think that's it for this video. And nag-focus lang talaga tayo dito sa pag-color ng skin tone. Gagawin na lang dito is yung eyes, yung mouth, and then yung hair na. And then some necklace niya. And some of you requesting yung real-time na pag-color nito. And kasi before gumawa nga ako ng skin tone tutorial, gamit ko is Faber-Castell. And then time-lapse nun, I think kinopres ko siya sa 6 minutes lang. Medyo mabilis. So, yun lang yan. So, ito na. And I think for me, yung skin tone is really highly requested talaga to. Kindly support me by liking this video, subscribe to my YouTube channel, at click me yung bell beside the subscribe button to notify you whenever I upload in new videos. Sa Facebook, Genelyn Sandaga, at click mo yung see first. Sa Twitter, Genelyn Sandaga as well, at sa Instagram, Genelyn_Sandaga. So yun lang. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!